Gusto mo bang subukan yung trending instant ramen hack pero naka low carb ka? I got you, Pam! So wala po akong nakitang ramen seasoning na pwede sa keto kaya gumawa na lang po ako ng sarili. Habang pinapakuluan ng shirataki noodles ay gagawa muna tayo ng sauce. Sa bowl ay mag-crack ng isang itlog at sasamahan natin ng pepper, salt, garlic powder, minced garlic, cocoa aminos, sesame oil, at mayonnaise. Haluin maigi at ilagay ang shirataki noodles. Ang nagbabagang noodles ang bahala na magluto sa itlog natin at iba pang ingredients. Lagyan ng konting broth at toppings and ready na! Keto-fied trending instant ramen hack! Tara, tikman na natin!